aalis na kami. Susukahin itong mga aso na to, dapat kasama sila. Sana pala naging aso na lang ako. Arf, arf! Hi! Sobrang nakaka-stress yung mga... Wow! Sige, wow! Ang ganda! Sarap ka ng tulog mo. Masaya ang baler! Sister, ba't kasi... Tell me why am I supposed to live without you? First time mo sa akin ginawa yan. Happy Mansari. Thank you, thank you. I love you. Hi guys! Good morning! At syempre, maayos na yung itsura ko dahil nakapag-makeup na ako. Hindi ko na mapapakita sa inyo yung haggard kong peslak, diba? Pero, andito na kami, second day na namin sa Baler. So, 9:10 na guys! Sobrang sayang trip namin, hindi ko nakita yung sunrise, hindi ko nakita yung sunset. Wala ako nakita. Mga taong nagsiselfie lang. Yun lang nakita ko. Siyempre, meron ako special guest na interviewin natin kung saan tayo papunta. Ngayon nyo lang siya makikita. Mag-subscribe kayo kasi medyo magaling to eh. Meron siyang humor ba? Mag-subscribe kayo sa kanya kasi sayang naman yung talento niya. So, marami kaming pupuntahan. Asaan yung 10 episode to vlog. So, every location, isang vlog. Yung iba kasi dito, malalayo yung pupuntahan. Walang Kaya pa natin na isang Walang araw. kayang lakarin. Ayoko na umuwi ng gabi lab. Mahawa ka sa Hindi mo kagandahan. na tayo ngayon. Shit. At syempre, food is life. Kaya paalis kami ngayon para kumain. Honesty mo na, food is life. Huwag tayo mag-ano, di ba? Food is life! Gusto ko dito, totoo lang! Sino kaaway mo? Ito parang ang lungkot lagi, umagang-umaga. Ano problema mo? Iisip ako ng ano. Di ba nalista nyo na yung pupuntahan nyo? Bakit ka nag-iisip? Ako, ang iniisip ko lang kung longganisa o hotdog yung breakfast eh. Uy, saan punta we? Saan punta? Check-out na tayo eh. Kakain tayo tapos babalik. Magsa-surfing ba? Depende kung kaya ako ng surfboard. Pero syempre, hindi naman ako magsa-surfing. Ayoko ng mga ganyang trip. Habang nagsa-surfing kayo, kain lang ako, di ba? Ang galing. Nahulog. Napakakuha nga. At ngayon nga guys, nandito ako sa Baler. Gusto ko lang i-share sa inyo yung ginagamit ko na app para malaman ko kung kailan ba ako magkakarot. Para matrack ko kung kailan. Siyempre, di ba, kunwari ngayon, pabaler kami. Ngayon, alam ko na ngayong linggo, hindi pa ako magkakarot. Dahil nga meron akong ginagamit na Clue na app. At pag kinlik mo siya, papakita ko kasi sa inyo kung paano mag-sign up. Pwede dito na, welcome to Clue, sign in with Facebook or Google or email. Pero ako mas madali kung sa Facebook ko na siya isa-sign in. Continue as V. Almost there. To start tracking your health with Clue, please agree to our terms. I agree. Kasi kung hindi ka nag-agree, edi hindi ka makakapasok. Ayan. Start using Clue. How would you like to use Clue? Track your health or I have an invite code? Ako, track your health. I want to track my health. Ayan. Do you know how last your cycle lasts? Yes, syempre alam ko. Regular kasi ako guys eh. Pick a cycle length below. 28 days. Kasi regular ako guys. So, yan ang normal na 28 days. Okay? The cycle length you selected, 28 days, is within typical ranges. Average rate for cycle length is 21 to 35 days. Yan yung normal, 21 to 35. So, okay? Do you remember the date of your last period? Feb 15. So, Feb 15 ako huling nagkaroon, okay? And then, based on your cycle length of 28 days, Clue thinks your period is about to start. Okay. Birth control. Do you want to make Clue more accurate by providing you birth control type? Hindi ko to kailangan, pero for the sake na makita nyo, sige. What is your primary birth control type? Want Clue to send you some reminders for your next cycle. Nicely done. You're ready to start using Clue. View your cycle. Ayan, makikita nyo na. So, okay, March 20. Okay, March 20 ako maaaring magkaroon. And ang fertile window ko is day 20. March 3 to March 7. Yan yung fertile ang aking mga egg cells. So, ang aking mga egg cells ay buhay ng March 2 to March 7. Ayan, sobrang helpful nito sa ating mga kababaihan kasi malalaman mo sa mga bagong kasal dyan na gustong mabuntis, pwede nyo gamitin to para alam nyo kung kailan kayo fertile. Sa mga dalagang Pilipina naman dyan, para naman bago kayo mag-travel, alam nyo kung kailan kayo magkakaroon, di ba? Alam nyo kung kailan kayo magdadala ng napkin or hindi. Ayan. So, gamitin nyo na ang Clue dahil sobrang helpful sa atin lahat. Ngayon guys, kakaalis lang namin, kaka-check out lang namin sa hotel. Saan tayo punta lang? Tayo sa Millennium Tree. Millennium Tree, ang isa sa pinakamatanda na May trivia ako dyan, Bia. puno sa Asia. Ano yun nyo? May trivia ako dyan. Yung Millennium Tree na sinasabi nyo, noong mga panahon na yun, nung tinanim siya, kasama si Gio. Si Gio yung pinakamatanda nilang kabanda.
Ito na siya, guys. Ang isa sa pinakamatandang puno. Ewan ko kung isa o siya ba talaga yung pinakamatanda na puno sa Asia. Kasi 600 years old na daw siya. OMG, pwede pumasok sa loob ng puno. Kasya po ba ako dyan? Ang liit po ng butas. Akala ko guys, dito lang siya sa labas titingnan. Yung pala pwede ka pumasok sa loob ng puno. Oh my God, first time. Kung matatry yun. Si Kuya, bigla kami nakasilip ng ganyan. Hindi, parang di talaga ako kasya. Kasya kayo, ma'am. Gusto ko yung sabi ni Kuya. Huwag ka mag-alala mo, marami nang napasok na matandaba dito. Salamat na. La, balik ka na! Ang komplikado, nakakatakot. Ayoko na. Tabi-tabi nuno, makikitaan lang po kami. Ang hirap. Kung alam ko lang napupunta dito, nagpapayat muna ako. Ay, ang ganda. Astig. Kuya, nakakatakot ka naman. Ba't ganyan? OMG! Tabi-tabi nuno, nakikitaan lang po. So ito ang itsura niya sa loob, napakaganda. Ngayon lang ako nakapasok sa loob ng puno, astig. Ilang years na po? 600 years na po ito, mahigit na po. 600 years? Plus na po sa... Dito pa lang sa part na to, medyo alanganin ang tiyan natin, guys. Nandito rin kami, guys. Katabi lang niya yung dito lang makikita na hanggang lupa. Yung tubo, di ba kadalasan ng tubo ng saging container? So ito, ang haba. Ayan, oh. Sa Balete 3. Ngayon, papunta na kami sa White Beach. Tama ba, Lab? Yeah. Saan yun? Hindi ka sa Larin ko. Yeah. Alam mo guys, pag makakakita ka ng ganito kagandang creation, masasabi mo talaga na nag-e-exist talaga si Lord. Kasi sino makakagawa ng ganyan kaganda, ganyan ka-perfecto na basta hindi ko, oh my God, napakaganda talaga. OMG! Diba? Hindi nyo nakikita. Mas maganda sa personal. No joke talaga. Ito siguro yung pinakamaganda kong nakita. So ito siya guys, sobrang ganda niya sa personal, promise. Hindi ko alam kung na-appreciate nyo siya sa vlog, pero sa personal, sobrang ganda. Sa mga ganito, alam mo, ang sarap talagang tumingin sa mga ganito, talagang mas nafe-feel ko. Although lagi ko naman nafe-feel si Lord, pero mas grabe, parang mas nararamdaman mo kasi kitang-kita mo talaga eh. Siya talaga gumawa. Sobrang ganda kasi nakakaiyak. Asa ka ba? Hindi ka na magbababa? Yung maliit na yan, pupuntahan namin yan. Manggagaling kami doon. Maglalakad kami pa ganyan, tas 170 step paakyat. Good luck sa inyo, yo. Hindi ka sasama And hindi ako sasama. Mamabisahin yung punta mo rito. Masyado malayo. Nandito ka na kami sa Di ka sa Larin Cove. Di ka sa Larin Cove. Yeah. Sobrang
So, pero sa ngayon, wala pa kami nakikita. Hindi namin alam kung asan dito yung pupuntahan. So, bago kami umakyat ng mga bundok, syempre, kakain na. Food is life. Balance yun. Culture namin dito pa. Ha? Culture namin. Yung mga anong kinukulture nyo rito, sir? Sobrang saya dito kasi sobrang taas na ito, as in super bundok. Tas hindi namin nakakalain na pagdating namin dito may restaurant pa. The best. And dun yung dadaanan namin. 175 steps siya pataas. Good luck. Ano yan? Ready ka na? Maglakad. Umakyat Ikaw na ang ba? tanongin mo ang sarili mo kung ready ka na ba. Ano? Nasa cellphone mo kanina, gusto ko tignan. Ayaw mo ipakita, tapos ngayon magigiting ka sa cellphone ko. Sabi mo, sayang yung data mo. Data. So ayan, pinag-uusapan namin ng mabuti ni May kung aakyat ba kami kasi based sa aming katawan, kayang-kaya naman talaga namin yung ganong katarik. 'Di ba girl? Kayang-kaya talaga natin. 175 steps na matatarik. Ano ba? Make it 200. Make it 500. So ayun yung pupuntahan namin. Kayang-kaya ko talaga yan. Napakasimpleng gawin. Let's go! Ganda! Ready ka na ba? Kayang-kaya natin to, di ba? Napaka-easy lang. Oo, kaya natin. Napaka-easy lang. Ang next scene nito, nandun na tayo sa taas. Kasi sobrang dali lang yan. Walang kahirap-hirap niyan eh. Welcome to our paradise where you can meet all of the creatures here in the Philippines. Tara! Magpapahinga na kami kasi sobrang nakakapagod talaga. Diba, girl? Po ba kayo? Bakit? Di kami yung inakit nyo, di kami yung inakit nyo. So, nandito na kami, guys. Hindi ko kinakaya. Pero ito yung makikita mo pag... Hey! Congrats! Ito yung makikita mo dito. Sobrang nakakapagod pero sobrang ganda ng makikita mo. At dito namin hihintayin yung sunset. Happy Mansari lang! Mansari! At ayan nga guys, nandito na kami sa Kongdo, nagbabalik. Sa wakas! Yan, pero bago ang lahat, magkita-kita. 7 hours of drive! Nakailang kape at saka Red Bull siya. Pero magkita-kita tayo sa March 30 sa Quezon City Circle Grounds. 4 p.m. nandyan kami ni Junjun. At syempre, nandyan ang V-Line Wala at ka. Kong Clothing.
Wala ako dyan. Yan, kasi may secret concert siya kaya hindi siya makakapunta. Pero nandyan naman kami ni Junie Boy. At syempre, andyan din ang XB, si Sir Terence Romeo, and marami pang iba sa Zine event by Blacklight. So ayan, magkita-kita tayo. Yun lang. Bye! Dali na!